Hi guys! Welcome sa second part of my Christmas vlog series. So kung last time ang ginawa natin is for the outdoor decor, this time for indoor naman. So yung gagawin natin ngayon is perfect siya for table topper. Pwede siya sa sala, sa kitchen, or even sa dining area. Pwede siya. So yung mga gagamitin natin dito, karamihan talaga guys nasa loob na ng bahay nyo. Kaya hindi na rin kayo mahihirapan mag-source out ng mga materials. So kung may bibilin man, very minimal lang talaga. Guys, hindi ko napapatagalin ng video na ito. Let's do this! So ito yung mga kailanganin nating materials. Una is yung used magazine, spray paint or any paint na meron kayo dyan, then glue, paintbrush, hairpin, sequins, or pwede rin naman yung mga glitters kung ano yung mas preferred nyo. So, ang una natin gagawin is yung magazine, itutupi lang natin siya ng ganito. Yan. So, kalahati muna. And then this. So, by doing this, alam ko nakakaroon na kayo ng idea kung ano yung magiging kinalabasan niya. Yan. So, every page lang gagawin natin to hanggang maubos siya lahat. So yan, tapos naman na natin siya. So isi-secure na lang natin siya using yung hairpin para hindi lang siya yung sumabog na ganyan. So ayan guys, tuyo naman na siya. So lalagyan ko na lang siya ng design. Ito, lalagyan na natin yung sequins. So, ito na guys, yung final design natin. So, as easy as that guys, nakagawa tayo ng ganito. So, nag-add lang ako ng additional decor like itong mga flowers and also itong round glass na ito para ito yung pinaka mismong patungan niya. Thank you guys sa panonood ng video na ito and watch out for my third part of this Christmas series. Don't forget also to subscribe on my YouTube channel and also like mo na rin yung Facebook page ko at Michael's Diary. Thank you guys!